Bilang naman po ng mga nasawi sa rabies o yung rabies po sa Ilocos Region ngayong taon nasa 4 na. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! 4 na ang naitalang nasawi dahil sa rabies sa Ilocos Region mula Enero hanggang nitong 21 ng Marso ngayong taon, ayon yan sa talaan ng Department of Health Center for Health Development Region 1. Sa inihayag ni CHD1 spokesperson Dr. Roel Bobis, ang naitalang bila ay tig-isa sa 4 na probinsya ng rehiyon. Aniya, 3 rito ay hindi nagpabakuna pagkatapos makagat at ang isa naman ay hindi na kumpleto. Ngayong taon na po ito, from January to March, ngayong araw na po na ito, meron po tayong 4 na recorded na po na rabies case dito po sa ating region. Isa po bawat probinsya. Ito pong mga kaso natin, lahat po ito ay namatay, unfortunately. At mga kaso po natin, 3 po sa kanila ay hindi po nagpabakuna ng rabies vaccine. Yung isa po nagpabakuna pero hindi po kinumpleto. Dahil dito, binigyang diin ni Dr. Bobis na kailangan umano na agarang makapagpabakuna kung nakagat upang hindi na humantong sa nakamamatay na impeksyon. Sa kasamaang palad, ang rabies po ay nakamamatay na sakit. Kapag hindi po ito nabigyan ng agarang atensyong medikal, 100% po sa mga matatamaan at magkakaroon ng sintomas ng rabies ay pwedeng mamatay. Samantala, kabilaan naman ang sinasagawang anti-rabies vaccination sa mga alagang hayop. Noong nakarang taong 2024, 19 na kaso ng rabies ang naitala sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.